kalakwachero at mga kalakwatsera, mga kalitid, kanguso at mga kapamilya. Hi po sa inyong lahat, namiss ko po kayo. Nako, grabe, sobrang tagal kong hindi nag-vlog kasi po, ayun nga, nabasag yung mga pang-vlog ko kasi bumagsak dahil sa lakas ng hangin nung nagba-vlog ako. Ngayon lang po naisuli ng insurance kasi naka-insured naman po. So iba-vlog ko rin po yun kung paano mag-claim. And ayun, medyo kinabahan ako kasi ngayon ko lang ulit kayo ngayon lang ulit ako nag-vlog. Ayun, so kasama ko po ngayon si Coach John. And hi Coach John. Nandito kami ngayon actually sa Parañaque. Kasi katulad nga ng title ko, huli pero di kulong. Ayun, bakit ganon? Kasi iba-vlog ko to kasi baka mangyari din po ito sa inyo. Nangyari kasi ito sa amin. So, ganito po ang nangyari. Eto na nga. Merong dumating sa bahay na sulat na galing sa tawag nito, Traffic and Parking Management Office. Meron daw violation si Coach John. At ang kanyang violation, ang gamit niyang sasakyan, so may picture po dito. Okay? Pakita ko po sa inyo. So may picture po dito, saan siya nahuli, anong violation niya, nandito yung plate number. Nakamotor. Ang motor niyang gamit traffic rules. ay Suzuki. Smash. Tapos yun yung kanyang kaso is disregarding traffic rules. So nag-disobey siya ng mga traffic sign, ganon. Kasi 'di ba uso na kasi ngayon dito sa mga taga-probinsya diyan. Dito kasi sa Maynila, uso na po yung ang tawag doon, no body contact, No contact. no contact, ganun. So Apprehension. ano na lang, mga camera, ang dami-dami po kasing CCTV dito sa camera sa mga kalsada, kaya magtataka ka, nag-violate ka ng traffic sign or mga lane, gano'n, na hindi dapat pasukan. Like for example, yung lane ng motor, ay yon pumasok ka. Bawal yun. Or lalong-lalo na yung bago ngayon, di ba, yung lane ng mga bicycle, yung mga nagpakabisikleta. Pumasok ka, ayun ako. Huhulihin ka po. So magugulat ka, uy, pumasok naman ako, uy, nag-go naman ako kahit naka-red, wala naman nang huli sa akin. Pero yun nga po, merong camera, tapos magugulat ka na lang ipapadala dun sa bahay nyo. Pero ito nga guys, yung nangyari, kasi ang nakakapagtaka, siguro ilang years na bang hindi humahawak ng motor si Coach John? Ilang taon na ba? Basta matagal na talaga na hindi siya umahawak ng motor. Kasi nakakotse naman kami lagi. Nung before wala pa kaming SUV. Ayun, pasensya nyo na yung pronunciation ko kasi waray. Nung wala pa kaming malaking sasakyan, lagi pa kami nakakotse. So hindi talaga kami usually nagmotor lang kami, yung hirap na hirap kami sa buhay, 5 years lang. So wala talaga kaming motor. And yun, nahuli siya. Naku, kompleto yung pangalan niya nakalagay dito. Yung address ng bahay namin, kompleto, grabe. Tapos magkano yung violation niya? 1,500. Nako. Nakasulat kaya dito yung body type ng motor, lahat. Nako, pati yung kita nyo guys kung gaano kaano yung mga picture sa kalsada, kalinaw. Ayan oh. Grabe, ang linaw, 'di ba? So, yun nga, nagulat kami nung dumating. So, buti na lang po, ito si Daddy, meron siyang, ito si Coach John, meron siyang, nagtatrabaho sa LTO na kakilala, kamag-anak. So, tinawagan niya kung ano yung dapat gawin, kasi nag-alala din kami. Ayun nga, na tinuro sa amin kung anong dapat gawin. So, ngayon, kaya kami nagpunta ng Parañaque, kasi nga guys, baka mangyari talaga to sa inyo. So, bigla naming naalala, na meron kaming tao na tinulungan sa business dahil kailangan niya ng motor. So dahil wala naman siyang income, so hindi siya makakakuha ng motor. So ginamit ni Coach John yung pangalan niya para kumuha ng motor para sa taong yon. So tinulungan nga namin, Tapos dahil yung taong yun is nagloko, tapos in short, hindi niya nabayaran yung motor kasi ang usapan is si Daddy lang, si Coach John lang yung
kukuha ng motor, tas magda-down. Ayan, and then siya na yung magtutuloy. In short, hindi niya pa rin nagawa. Kasi para makapag-umpisa ba? So, nako. So, yun nga pala yung naalala namin na meron mga pala kaming ganong ng motor. So, pero nahatak na po yun na matagal na talaga. So, nahatak na siya sa motor trade. I think sa motor trade yun. Tapos, na siguro pinarehistro, hindi binago yung name. So, nung nahuli, ayun nga, pangalan nga ni Daddy yung lumabas. So, ngayon naman, dahil kakagaling lang natin dun sa loob, kakagaling lang ni Coach John dun mismo sa loob ng, Parañaque City Traffic and Parking Management. So, ngayon naman, i-interviewin natin siya kung ano ba yung advice sa kanya, ano ba yung dapat niyang gawin, dapat ba kami mag-alala? Kasi ito din po yung ang fear din kasi nito, yung mga tao or tayo na kumuha ng motor before, 'di ba? Or sasakyan, hindi lang motor. Tapos nahatak na or di ba hindi natin nabayaran. I'm sure yung mga kalakwatsero at kalakwatsera ko diyan may mga ganun din case. Paano kung ganun nga yung nangyari katulad sa amin na hindi naipalipat yung pangalan dun sa bagong may-ari? Paano katulad nito na mayroong na wala nang pulis nahuhuli sa iyo, hindi na lisensya ang titingnan, ano na yung sasakyan, paano kung nakarehistro yun sa iyo, tapos ang nakakatakot pa, paano kung ginamit yun sa crime, 'di ba? Nako, yung pala ang disadvantage kapag yung no body contact, ganon. Apprehension No ba yun? contact, hindi No ba? contact. Ayun, sorry naman. No contact comprehension. Yung pala yung disadvantage, 'di ba? Kasi sasakyan na lang yung titingnan. So, eto na nga, alamin na natin, wag na natin patagalin. So, Coach John, dahil kagagaling mo lang sa loob, ano pong advice sa'yo ng office? Ang advice niya po ay meron ako na wala siya, meron siya na wala ako. Hindi. Joke lang po yun. Yung totoo. Totoo yun. Ibig sabihin, yung sasakyan po ay hindi niya marirehistro hanggat hindi niya inaayos yung violation. Pero wala ho sa akin yung sasakyan. Hindi naman po maapektuhan yung aking lisensya, sabi nung attorney. Okay. So, ang mangyari lang dyan, yung nagdadala ng motor na yon, pag hindi niya inayos yung penalty niya, hindi niya marirehistro yung motor niya. Kawawa naman siya. So, kailangan niyang ayusin yon. Pag inayos na yun, maayos na rin yung pangalan ko doon sa motor. At ang sabi ni attorney, tayo daw pag nahatakan ng sasakyan, huwag lang tayo pipirma, hingi daw tayo ng katibayan na nahatak na yung motor at itago daw po yon. Kasi kung if in case magamit sa crime, riding in tandem, drugs transaction, maabsuelto ka naman. Pero syempre ang unang hahanapin yung may-ari ng motor. So pero yun magkakaroon ka lang ng parang abala kasi ipuprove mo sa korte na hindi ikaw yung may-ari na ng motor. Kaya sabi niya, you go back to the yung company na kung saan kinuha mo yung yung motor, and then magpa-certify ka na wala na siya, tapos itago mo yun. So wag mo nang alalahanin yan, ayos na yan. Ang may problema dyan yung nagdadrive niyan, kahit na tinakbuhan niya yung violation niya, hindi niya marirehistro yung motor. So yun, kaya umalis na ako. Sabi niya, punta na lang ako doon sa motor trade. Yun. So absuelto tayo. Okay? Absuelto. Kaya kayo ha, pag kumuha kayo ng motor tapos nahatak po, certification na nahatak na ha. Okay. So lalo na sa mga probinsya, marami yan nangyayari. Kasi lagi naman tayong nag-out of town. So ngayon po, pupunta na tayo sa motor trade. Hindi pa ngayon siguro. Hindi pa ngayon. Lalo na sa katulad namin na lagi kaming busy, mga kalakwatsera at kalakwatsera. Alam naman natin na lagi kaming naglalakwatsa talaga, and malapit na naman ulit po tayo maglakwatsa. So punta tayo ng talagang nag-iisip kami ni Coach John kung magano kami maglaland travel from dito sa Manila to Samar,
to Mindanao. So hindi pa kasi namin naranasan na baybayin talaga yung kalsada. Kasi pag pupunta ng Mindanao, palagi kaming naka-eroplano kasi ang iniisip kasi namin, sayang yung days na nagta-travel ka instead na nandun sa isang araw para nagtatrabaho ka na. So mostly talaga ginagawa namin na ano lang kami, tawag nito, nag-eroplano lang kami. So this time, kasi gusto namin dalhin yung sasakyan namin para marami din kaming madaanan. Kasi alam nyo naman mga kalakwatsero at kalakwatsera na ako po ay waray, so taga Borongan. So para makadaan na rin po kami sa lugar ko. Ayan. And yun lang, sobrang nag-alala lang kami ng gusto nung una kasi nga, 'di ba? Nakakapag-alala naman talaga. Tapos ang layo-layo po dito sa bahay namin. Tapos ang lugar po na ito dito sa tawag nito sa Parañaque is traffic. So, ayun, makakain talaga siya ng oras. Kasi kami taga 13. So, babiyahe ka pa papunta dito, maaga kami gumising para asikasuhin lang yung case na which is hindi naman kami ang may violation. So, ang kagandahan na lang po yun na wala naman palang dapat ipag-alala. So, sa mga may motor dyan at, or sasakyan na nahatakan or mahatakan pa lang. So alam nyo na pagka hinahatak na sa inyo, 'di ba? Hingi kayo ng certificate na tawag nito para yung pangalan nyo ba malinis na. Kasi nasuling nyo na yung yung motor. Yun lang naman. Kasi nakakapag-alala. Pero parang sa mga probinsya naman is wala naman silang yung katulad Actually, dito sa Maynila. May dadagdag na ako. Okay. Sabi ni attorney, usual na problema po yan ng mga nagsusoli ng motor. Hindi lang ho motor, kahit po yung mga kotse. Oo, mga kotse. Pag no contact apprehension ang pumupunta dun sa office nila, kung sino yung nakarehistro sa kotse, wala naman na sa kanila. So kaya nga sabi nila ay dapat gawan daw ng panibagong batas yan. Na pag nahatak na yung mga company na nagbebenta ng motor, ng sasakyan, ay i-require nila na yung sumalo o yung bumili ng panibagong sasakyan ay mailipat yung rehistro para hindi naaabala yung dating may-ari. Oo nga. So yun po ang panawagan nila. So sana po LTO i-require nyo po pag second hand na yung kumbaga second owner na hinatak na ng bangko or ng company ay isa sa requirement po ay ipatransfer nung kukuha na bago. Ganun dapat. Ganun, para hindi na po maabala yung mga dating owner. Yes. Parang kami naabala po. Kami pa naman is nagkaroon kami ng maraming sasakyan, maraming motor. Dahil that time is sabi ko nga kanina, hirap na hirap kami, so wala kaming kakayahan magbayad. Kaya marami din kaming motor actually na naisuli. Pero meron din naman kami mga natapos bayaran. Yun nga, so tapos meron din yung mga kotse naman natin na is talagang bayad talaga. May deed of sale naman yun. May deed of sale naman. Kasi binenta na namin yung mga kotse naming iba kasi nga di ba nagpalit kami sa mas malaki, nag-upgrade kami kasi syempre puro probinsya yung namin mga lakad. So hindi nakakayanin ng kotse, masyadong kawawa yung mga kotse. Lalo na minsan yung pinupuntahan namin is hindi simentadong lugar, ayan, so tsaka iba na rin talaga. So yun, paalala lang sa bawat isa sa atin kasi mahirap na kapag dumating na sa'yo yung katulad nito, pag dumating na magugulat ka na lang, bakit? Diba? So yun, and nasaan na pa tayo ngayon? Palabas na ng expressway. Palabas na ng expressway. So, sa mga taga Bicol dyan, malapit na ulit tayo magkita-kita. Ayan, and lumit-late na si Coach John, nagbabay kasi. Ang mga taga Samar, ayan, malapit na rin tayo magkita-kita, mga taga Samar. Lalong-lalo na dyan sa, ano ba yan, pagkatawid? Allen. At saka dyan sa San Isidro, ayan, yung mga kalakwatsero at kalakwatsera natin dyan. Sila Mike, hi, sa lahat po ng mga taga San Isidro na aking mga kalakwatsero at kalakwatsera, shout out po lahat sa inyo dyan.
And sa mga taga Beryato, hello, hello, hello. Shout out po sa inyong lahat dyan. And sa mga taga Mountain Province, biglang tumawid ng Mountain Province, Sa mga taga Mountain Province, mga taga Baguio, yung mga kalakwatsero at kalakwatsera ko dyan. Hello, shout out po sa inyong lahat. At nasaan man po kayong sulok ng Pilipinas at sulok ng mundo, ay nako, mag-ingat po tayo palagi dahil 'di ba? Ay, hindi man po virus, nakakatakot na rin ang panahon ngayon. Hindi lang po dahil sa virus, sa maraming bagay. 'Yon. And kahit man po hindi tayo nagkakasundo madalas dahil sa mga politiko na ating sinusuportahan. Pero ano po 'yun ay ano lang. Makibaka! Sabi nga ng Wag iba, magbaboy! for the sake of argument. Makibaka! Ano lang 'yun. Ang tunay daw na mga Wag magkakaibigan. magbaboy! Ang tunay daw na magkakaibigan ay kahit ano man yung inyong pagkakaiba-iba is nakakasundo-sundo pa din. Makibaka! Wag mag-chicken! So ayun po, and nangali na yung kabila kong kamay, wala kasi akong panghawak ngayon. Kasi kakaano nga lang po ng cellphone ko, balik lang galing sa insurance. Hay nako, basta ikakwento ko po sa inyo kung paano mag-claim ng insurance ng mga, lalo na ng cellphone, 'di ba? Kasi buti na lang kinuha